okay sige uh hello engineers and students so in this problem let us answer the inductance of a transmission line but take note the transmission line is three phase and we have four acsr conductor per phase so dalawa ulit yung consideration natin so para sa ating mga formula three phase and then bundle of 4 So solving now for the inductance sa so three 3 phase system natin 2 times 10 raised to negative 7 ln of the GMD over GMR. So kapag 3 phase naman, 'di ba, engineers always cube root lang naman yung sa GMD natin. Pero eto nga no, solving now for the GMR equivalent since bundle of 4 yan. Eto na yon, 'di ba, going back to our table or our introduction sa video na nagdi-discuss ng GMR, ito na yung gagamitin nating formula. Solving for the GMR, that is 1.09 times the fourth root. And again, sa mga roots natin sa loob, always lang naman merong isa na self-GMR. Tapos, yung distance of bundling i-raise natin sa exponent na magkukompleto sa root no since fourth root yan isang exponent sa GMR tatlong exponent sa distance of bundling na no, para makumpleto natin no, di ba yung raised to four so sulat natin dito solving for the GMR the formula is 1.09 kapag bundle of 4 ah 1.09 times the fourth root of the self GMR And then, the distance of bundling now will be raised to 3. Ayan. And then, binigay din ng problem yung radius ng each conductor. 1.725 cm. So, radius na yan. Hindi na yan diameter. So, ang unahin natin, syempre, yung figure. Para mas mabigyan natin ng picture yung itsura ng problem. and So kapag bundle of 4 na, 'di ba, arrange na siya as a square. No, ayan yung default shape natin. Lalo lang lalo na kapag isa lang yung binibigay na distance of conductors sa loob ng bundle. So ito, let us assume na ito square na siya. So we have the phase 1, the phase 2, and the phase three. Ipakita natin ulit the distance. The conductors are spaced 50 centimeters in the bundle and then 14 meters naman yung spacing between adjacent faces. Dito na lang natin ipakita yung sa bundle. Now from these conductors, uh, the spacing is 50 centimeters. While at this part naman, 14 meters. Ayan. And then dito din, no, adjacent conductors, magkatabing conductors or adjacent faces. Ayan. And ganun pa din, no? Kapag titingnan na natin yung distance between the faces na nasa magkabilang gilid, 14 plus 14. No? So first, itrabaho natin yung dalawa, GMD and GMR. So, solving for the GMD, since three phase nga tayo, that is the cube root ng tatlong distances ng mga pase natin. So, we have distance between these two phases, 14 meters. And another distance between these two phases, then 14 meters. Pero yung eto nga, yung dalawang gilid na ang distance between them ay 28 meters. We can have an answer for the GMD in meters a cube root of 14 times 14 times 28 17.6389 17.6389 meters And then Pangalawa, Solve naman natin ngayon yung GMR. Since na take note naman na natin ano yung formula na gagamitin. So that is 1.09 times the fourth root. So of the self GMR muna. 'Di ba engineers take note din naman natin pero yung problem kasi natin hindi ganun. Kung sakaling ibinigay na yung GMR, ayun na yung gagamitin ninyong self GMR. Pero dahil nga dito, hindi siya binigay ang, ginag ang ginagamit natin yung formula for the cell GMR is 0.7788 times the radius. So, ang radius natin is 1.725 centimeters. And as we can see in the bundle, di ba kasi kailangan natin yung distance of bundling na i-raise natin sa 3. Naka-centimeters lang din naman si 50. So, okay na muna to. So, 50 centimeters. This is the distance of bundling na kailangan naka-raise sa 3. So, para makita natin no, that we are multiplying sa loob ng centimeter at saka cubic centimeter. So, ang answer natin dyan, centimeter raised to 4. And then, finding the fourth root of that quantity, we can have an answer for the GMR in centimeters. Na, sige, kunin muna natin yung magnitude na yun. So, 1.09 times fourth root. Ito, fourth root ni 0.7788 times 1.725 times 50 raised to 3. So, 22.0652. So, 22.0652. And diba, engineers, ang tinitake note pa nating isa, the GMD and the GMR must have the same units. Since meters ang GMD, tapos ang GMR natin naka centimeters, convert natin yung GMR. na Since si GMR pa yung may space dito, di ba? Pwede rin naman yung GMD. Basta parehas yung units nila. So, eto, sa GMR tayo, 1 meter over 100 centimeters para mag-cancel yung centimeters. And we can have A GMR, dito na lang, no? In meters. So, divided by 100. O, 0.2207. No, round off na natin. 0.2207. meters. And we can now solve no for the required answer. So isa lang naman yung question find the inductance per kilometer. Na solving now for the inductance. That is 2 times 10 raised to negative 7 ln of the GMD, 17.6389 over the GMR, 0.2207. And this is in henry per meter. Henry per kilometer yung key answer natin. So let us convert the meters into kilometers. So 1,000 meter per 1 kilometer. So magka-cancel yung meters dito. And we now have the answer in Henry per kilometer. 2 times 10 raised to negative 7. Loan of 17.6389 over 0.2207 and then times 1,000. Uh, the key answer is in millihenry. May pakita natin yung raised to negative 3. Ayan, 0.876. 0.8762 times 10 raised to negative 3 Henry per kilometer or millihenry. 0.8762 millihenry per kilometer. So, 0.876 is the key answer. No, that's it. No, I think no, kung napanood nyo itong mga videos solving for the GMD, GMR, and these inductance, maa-apply natin ito no, kapag nag-proceed na tayo sa mga susunod na topics ng power system. Yung just like the short transmission line okay